Sama po natin sa discussion si Dr. Edgar Leuenberger. Eksperto po siya sa glaucoma at comprehensive ophthalmology mula sa Asian Eye Institute. Ano nga ba yung nagpukos ng glaucoma, Dok? Ano po? At bakit napipinsala eventually yung ating vision? Saan siya nagsisimula? Nagsisimula yan sa isang problema sa mata that has something to do with pressure. So yung pressure ng mata natin, may normal pressure. Parang gulong ng kotse, no? Okay. So, hindi natin pwedeng patakbuhin yung kotse kung too soft or too hard yung gulong. That's right. So, ganun din sa katawan natin. Meron din tayong blood pressure. Yung mata, dahil maliit yung mata natin, meron siyang sariling mundo sa loob at may sariling pressure na ginagalawan, no? So, sa mata natin, mas mababa ang pressure ranges. 10 to 20 ang usual pressure. So if it's within that range, normal siya. Okay. But if it's beyond 20, we consider it a risk factor for glaucoma. So anong cause, no? Bakit tumataas ang pressure? Lagi kong sinasabi sa pasyente ko, merong kanya-kanyang lifespan yung mata ng tao, no? Okay. So binibigyan tayo ng lifespan ng kidney, ng heart, ng brain. Yung mata natin, pwedeng hanggang 50 years old lang tapos na ang buhay ng mata natin. So yung mata natin may drainage system. Parang yung bahay natin, meron sariling mga PVC pipes kung saan dumadaan yung wastewater. So yung sa mata natin, meron din drainage canals, no? So yung mga drainage system na yun, after a while, bumabara na siya. No, dahil pinapanganak yung ibang tao na mas maliliit yung mga PVC pipes sa loob ng mata, no? Okay. So, habang tumatanda, dumadami yung debris na naiipon, bumabara, nagbi-build up yung fluid, at tumataas yung pressure. So malas mo na lang kung pinanganak ka, yes, na ang lifespan mo, ng mata mo, ay akala ko kasi, yung vision will be there as long forever as you live. No. Hanggat may buhay ka, may vision ka kahit papaano, nagdi-deteriorate, deteriorate lang. Oo. Gusto natin yung mata natin will outlive our bodies by 1 second. No? Oo nga, parang the end of time, meron ka nakikita. Hanggang sa katapusan, meron tayong nakikita. So hindi pala ganun? Hindi ganun lahat ng tao. On the average, ilang taon lang yung duration ng ano? So may mga ano tayo, no? Kadalasan, when we turn 60 at senior citizen, doon na nagsisimulan silabasan lahat ng mga sakit sa mata, no? Okay. Like cataracts, glaucoma, macular degeneration, at sa iba mas maaga nakukuha nila yung mga sakit na yun, no? So yung kung causes ang pag-uusapan, kahit wala kang gawin, eventually talagang magdi-deteriorate yung mata mo. Yeah. So lahat tayo pwedeng candidate sa glaucoma. Correct, in fact, if you live long enough, more than 100, mabubulag ka rin eventually. Kasi yung mata natin, may limit lang yung kaya ng masiselang parte ng mata, no? So, anong effect ng mataas ng pressure, na pressure sa mata? Pag pressurized yung mata beyond what the eye can tolerate, nasisira yung optic nerve, no? Okay. So, yung optic nerve natin, yun yung kung saan dumadalo yung ilaw na nakikita natin at hinahatid ng optic nerve sa utak yung mga impulses na nakikita natin. Halimbawa, pag tinitingnan kita, yung hugis ng katawan mo, inihahatid ng optic nerve sa brain para ma-interpret ko yung colors, yung shape, yung memories. Ina-attach niya lahat para na-interpret. Parang lente? Yung lente magnifies the image and focuses it on the retina. Okay. And the retina transmits it to the optic nerve. Dok, tama ba intindi ko na yung glaucoma can lead to blindness? Yes, yes. Kasi ang glaucoma is a one-way ticket. Ibig sabihin, walang round trip. Pag nabulag ka na, yun na yun. Tapos na. Wala nang balikan yun. Hindi kagaya ng katarata. Yung katarata pwedeng maibalik. Correct, correct. No? Yung katarata, reversible siya. Ibig sabihin, mabulag ka man sa katarak, pag inalis yung katarak at wala nang ibang problema yung mata, hindi katarak lang, mababalik namin yung paningin ng pasyente. So, paano natin malalaman? Siguro, doon muna tayo, anong mararamdaman kapag may glaucoma? Or early signs man lang na baka may glaucoma ka na. Or by the way, yung sa causes, just to set it aside, wala kang ginagawa nung bata ka na magkukos ng glaucoma when you grow older. Yes. Kasi talagang swerte-swertihan na. Kasi nasa lahi mo. Or nasa lahi or nasa mana, pwede din. Pag-iossi ba kasama sa mga nakakausa? Well, sinasabi kasi kumikitid nga yung daanan ng dugo, so yung final drainage pathway ng tubig sa mata, hindi makalabas ng so, any condition na nakakakitid ng ugat natin. Yes. So, pwedeng hypertension. Diabetes. smoking, and other diseases. So parang katerno niya yung ibang mga lifestyle diseases. Yes, kakambal niya yun. Okay. Correct. Oh, yung tanong mo natin, sintomas naman, Doc. So ano mararamdaman? Yung sintomas, depende sa type ng glaucoma. Ayan. May dalawang basic types ng glaucoma. Depende sa kung gaano kabukas yung drainage canals ng mata natin. So merong open angle, merong closed angle. So isa-isahin natin yung dalawang yun. Yung open angle, mas traidor yun. Mas sneaky siya. Wala siyang ipaparamdam sa pasyente. It takes about 50% damage to the eye for you to realize that you have a problem. Ibig sabihin, pwedeng 20-20 pa yung paningin mo, pero yung peripheral vision mo, unti-unti nang nawawala. Pag sinabing peripheral yung gilid. Oo, yung gilid na paningin. So, senyales pala yun kapag parang, pag palagi ka nababangga, pwede ba? Yung hindi mo napapansin yung gilid ng mata. O titingnan mo yung sasakyan ng pasyente, panay bangga. Dahil hindi niya natatansya yung mga katabi niya, no? Dahil tunnel vision na lang nakikita niya. Or marami siyang nasasagi sa lamesa. Oo. So habang kumakain, lagi nasasagi yung baso. That or medyo clumsy, no? Or hirap bumaba ng hagdan. So mas parang mas napapadalas yung aksidente. Pwede iisipin mo, ay klats lang ako, hindi mo alam may problema ko sa paningin. Correct. So aside from that, peripheral vision, ano peripheral vision, at kuminsan, ano sila, hirap silang mag-adjust sa salamin nila. Lalo na yung progressive lenses. No? Ito kasi karamihan nagsasalamin. No? So, hindi makuha-kuha ng optometrist yung grado ng salamin. Papalit-palit sila. No? So, kadalasan, it really heralds a change in their lifestyle. No? Yung activities nila, hindi na nila nagagawa ng tama. Nagkakamali na sila ng mas madalas. No? Ito sa open angle ito. Kasi walang simptomas. Walang nararamdaman, walang pain. Yung common symptoms na pagluluha, pananakit ng mata, nandun din siya, pero hindi naman specific for open angle. Mas madalas ba open angle ang glaucoma? Dito sa Pilipinas, 50-50 siya. Okay. So, yung closed angle naman, yun ang mas maraming simptomas. Ano yun? Dahil biglaan siyang nangyayari, meron tinatawag na acute attack ng glaucoma, sasakit yung mata, sasakit yung ulo, nasusuka at nakakakita ng halo sa paligid ng mga bumbilya. So pag tumingin ka sa bumbilya at parang may rainbow sa paligid niya, palatandaan namin yun na baka mataas yung pressure ng mata. So yun yung closed angle. Mas nagpaparamdam yung closed angle kesa sa open angle glaucoma. How soon, Doc, na mawawala ang paningin ng pasyente kapag may glaucoma? Aggressive ba ito? Yeah. In general, no, tinitingnan namin yung pressure ng pasyente. Halimbawa, gusto mo eksperimentohan yung mata mo, hindi ka magpagamot. At sinabi sa inyo, ang pressure mo is 23. Ang normal is 20 lang. No? So it will take about 15 years without treatment for you to lose vision with that kind of pressure. Kapag ang pressure mo nasa 30, it takes about 10 years for you to lose vision without treatment. Beyond 30, mas delikado na siya kasi it will only take about 5 years without treatment at mawawala yung paningin mo. Wow! So very important yung early detection kasi wala po siyang cure. No? So kung walang gamot yung isang sakit, dapat nadidetect ng mas maaga para napipigilan, nabibigyan ng gamot at namamonitor ng mas madalas. Pero kahit sino pwedeng magka-glaucoma, di ba? Hindi naman siya, it does not go with age. O pwedeng may bata ka pero may glaucoma ka o kailangan matanda ka na dahil nagamit mo yung gusto mata mo? Merong tinatawag na congenital glaucoma. Ibig sabihin, pinahanak na siya, may glaucoma. Nasa loob pa siya ng womb ng mother, may glaucoma na siya. So paano natin malalaman? Very simple kasi ang bata hindi nakakasalita, hindi nagrereklamo. So pag pinanganak ang isang bata na ang laki-laki ng mata, yung itim ng mata, malaki. Ganun yun? Kasi sa loob pa lang ng womb ng mother, nag-expand na yung mata dahil sa pressure. Pagkapanganak niya, malaki na yung mata. So, wag natin baliwalain yun kasi baka mukhang cute lang or mukhang something na normal but it has to be checked. Parang yung black ng eye, Doc. Yung black ng mata. Not necessarily parang lumuluwa. Iba yun. Pwede rin lumuluwa sa advanced stages. No? Ang tawag natin doon, mata ng baka. Kasi yung mata ng baka, puro itim. Yes. And then, it can happen also as you get older. Sometimes at 30 years old, it starts to happen. Even at teenage years, yung juvenile glaucoma. Pero kadalasan ng glaucoma, 30 and above. Okay. Nagsisimula na yan. We're going to talk about remedy. Yes. Diagnosis, perhaps, ano po? Kasi kailangan po ma-diagnose na maayos. O yung iba naman, hindi naintindihan yung diferensya ng katarata tsaka glaucoma. Magkaiba po yun. Ha? Isa mas delikado, Doc? Mas delikado ang glaucoma. Ang glaucoma. Okay, kasi permanently blinding yun. Correct. Ang katarata pwede pang i-reverse. Pwede pang ibalik sa dati. Maraming salamat po kay Dr. Edgar Leuenberger ng Asian Eye Institute.